Mga best, ito yung mga ingredients. Mga ingredients ng ating mga lulutuin. So, ganyan na. Ganyan na. Ito yung mga lulutuin natin. Ito yung mga ingredients. Mushroom. Garlic. Onion. Cream. Cooking cream. Garlic powder. Well, ang sikat na Himalayan salt. Kung kay Best Paes, Himalayan salt. And pepper. And ang importante, Oh my God! and beef cube. Okay? Magluluto tayo. I think magluluto tayo ng mga keme. Hindi muna natin yung kalan, pero walang kasunod. Wala palang Nagkamali ka, makaya pa siyang gasol. meron. Kulay blue, kulay asul pa ang kanyang kulay. Yes. Ayan. Ayan. Perfect. Bisa mo yun naman. Pagkatapos ng mga ano to, gasol na to, okay? Paiinitin natin yung mga best. Siyempre, nakalimutan ko yung Ano ba yan? butter. Basta pa pala to butter. Okay? Eh, ba't di mo pa siya lahatin? Butter. Tapos, iwain na lang natin yung konti. Wow! Nakakatawa ka naman magluto. Taga may matching ano pa. Siyempre, dapat sa pagluluto, wait lang. Oh my God. Masaya ka. Kasi pag nakasimangot ka, pero papait yung luto mo kahit gano'ng kasarap. So true. Hello. Saka dapat magmukha kang mayaman. Kaya nga mga ginto, nangingintab. Para ka ng may hepatitis. Ilagay natin yung ilagay natin yung butter. Butter. Yung butter. Siyempre ito yung igisa natin. So ano yung apoy niya? Malakas ba yung apoy niya? With in a low fire. Okay. Ayan mga best! Ito na yung butter, syempre. Ilalagay na natin yung garlic. With the garlic. Pinabango mo ang ang luto. Yung garlic. Sabi nga nila, bakit hindi muna ang garlic? Eh bakit nga ba hindi? Syempre, kasi pag nasunog yung garlic, papait yung luto. Parang nakasimangot ka na ng din. Hello! Kaya dapat nakangiti ka. Masala! Love it, best. Pag medyo golden brown na yung garlic, syempre bawal nating sunog itong garlic, no? Mag-ano tayo? Lagay tayo ng onion. Or Onion. It's either pula or puti. onion, Pero, yes. mas masarap yung pula. Bakit pula? Kasi fresh ba? Yes. Fresh from the farm. Walang halong walang halong chemical. Walang halong chemical. Organic na organic. That's so true. Saka, siya ang nakasaad sa prophecy. Kaloka. Ayan na. Tapos ilalagay natin yung importante sa lahat, beef. Okay. Ang Pinalambot. beef is, pinakuluan ko na kanina kasi baka matigas. Kaya ang beef is, yung pagpapakulo sa kanya, medyo chewy lang siya. Chewy but crunchy. Ayan na, naririnig ko na siya. Naririnig ko na yung himala. Mga best. Oh, love it. Apakabango ng niluluto mo. Kaya kumamoy. Kailan ba naging mabaho ang luto ko? Putok ka lang ng mabaho. Kaloka ka. Ay, ayan na siya, mga best. Ang bango. Ang bango. Love it. Kung ginisang baka, A few moments later. Ayan. Oh, naririnig nyo ba? Naririnig ko? Hindi! Ayan mga guys. Nakakaloka naman yung mushroom mo. Mushroom pa lang, mabango na. My goodness. Chef! Panalo. Ayan, oh, ang sarap. Oh yes. Siyempre masarap din nagluluto. Chef, Oh! pa ba? Oh yes. Ayan mga guys. Ayan. Oh. Tapos, ilagay na natin
yung beef Broth. Yeah. Ayan. Brought to you by... Brought to you by Beef Broth. Kumbinsi. Love it. Ayan. Ayan, hintayin natin medyo matuyo-tuyo ng konti. Tapos lalagyan natin ng cooking cream. Oh my God. This is the best beef with mushroom in town. Love it. Alam mo yun! Ayan. Mabango. Na. Love it. Kaya sa Jake niya mo, oo. Corona! Coronavirus! Naluwa natin ng corona. Pag naubo ka, magugas tayo. Nang- Washing is best for prevention than cure. Okay? Wala nga ng sabon. Okay lang, tubig lang. Nilayok ni Beth ang sabon. Tubig-tubig lang. Okay. Okay lang yan. Panalo. Wala, ayan na. Okay, pag kumulo na siya, lalagyan natin yung Cream. cooking cream. Oh yes. Wow! Buksan na ang cream box. Ayan, yung cooking cream. Wow. Masarap ang lasa. Hindi ko pa natitikman pero sa amoy ko pa lang. Yes. Mapapaubos ang isang kalderong kanin. Yung nagluto, pag dumaan, mukhang masarap. Pero pag dinikman, Mas masarap. And then, lagyan na natin na. Pag si Vespa, Himala sauce. Himalayan daw kasi. Hello, Himala. Himala. This is good for the health. Oh my God. Okay? This is very good for the health and for the baby. Ay kasi, galing sa dudok ng from the fresh mountain of Himalaya. Himalayan. Ng Pakistan. Tsaka walang halong chemical. Puro organic. Mga bear. Ayan, lagyan na natin ng pepper. Ayan. And pepper is good for the reproductive system. Kaya ka pulis ang pudyos eh. With the garlic. Oh, garlic powder. Ayan. Yan. Lalong mag-garlic siya ngayon. Tapos, Counting down. yes! Napaso ako! Ang hangot mo kasi. Yan ang mga bear. Oo. Amoy pa lamang. Amoy pala. Mapapataob ang mga sinaing, pati kaldero. Kulang pang ang sinaing. Yung mga bear. Tapos lalagyan na natin. Ito yung pinakalas na ingredient. Lalagyan natin ng Ano ba yan? cream. Another cream uli? Sa dalawang cream siya? That is cooking cream and this is all-purpose cream. Oh my God. Creamier. Ay! Oh my God. Ang ganda. Sharp niya. Yung mga Ben, antayin na natin siyang lumapot. Siyempre, kasi it's good for the heart. Oh my God. Love it. Tagang well cook ang mga pagkain niluluto mo ah. Yeah. Well cook. Has sauces. Yan yung mga Ben. With matching dancing pa yan. Bukod sa masarap na Yung hindi. mga Ben, madali lang siya lutuin. Kaya, ano pag inaantay nyo? Kain na! Huwag na kayo magluto. Kumain na lang. O ayan. Nakinig yung mga kababayan? Ito yung mga gagawa ng mga experto only. Expert only yung mga gumagawa nito. Hindi ito magagawa ng basta-basta lang. Okay? So, kami pa na expert. Just take it a grain of salt. Tapos antayin na lang natin na lumapot siya mga best para matikman na natin yung ating
beef with mushroom. Oh my Okay? God. Ay, mga best! Mga best! Mga best! Mga best! Oh, yes. Ayun na, medyo lumapot na siya. Tapan lang natin, tapos litan lang natin yung apoy. Tapos antayin na lang natin na maging creamy and saucy siya. Okay, alam mo, masarap to for sure. Oh my God, creamy nga yung sauce mo. Ayan, mga best. Oh my God, napaka-creamy. Tingnan mo naman. Ayan. Walang halong fertilizer, organic na organic. Oh my God, napaka-healthy. May ultimong salt o asin Yes. from Himalayan. At na, result na. Himala! Tingnan mo yung mga nakasabi tayo, himala talaga. Okay, patayin na natin. Tapos, alam niyo na, Oh, taste test. please. Ano natin? Mainit pa, di ka mapasok. Number. Oh yes, with matching dancing pa yan. Sino nga ulit pangalan ko? Oh my, Sarap! Ang sarap! love it. Kain na! Oo. Best! Kainan na. Ano naman, patay guto. Ano ang mga Sarap-sarap. ano mga nakahanda o nakalapag sa ating kapag kainan? At yung beef with mushroom tsaka Oo. ano ba to? Corn soup. Yes, crab soup. Yes. Oh my God, ang sarap mo. Oh my Gusto God. ko magkamay, mga best. Tsaka ganito lang yung kanin ko. Lang Wow. ako magkanin. Siya nga naman. Tip doon kasi wala tayong pang biling bigas. Mag-subscribe na kayo. Panalo ka. Sarap-sarap. Actually, yan yung kain ng mayayaman eh. Kaunti lang eh. Makarne, pero kaunting kanin, pero maraming ulam. Di ba? Wala ako mayaman pero mahirap po ako. Oo, mahirap sa sa pagmamahal. Lalo kang daming mama sa akin. Mahirap kasi wala pa nagmamahal pa. So mga kabayan, baka... Bulo na na. Isang coke lang yan, tunggain mo. Bulo na akong kanin. Sarap dyan. Sarap mga dyan. Oh yes. Mga best. Ang sarap. Hindi naman may tsura niya, no? Takam na takam! Sarap mga best. Parang sa restaurant ka ako kumain ko yun. Sarap na ako sa luto ko eh. Kaya tangkilikin natin ang sariling atin. So true. Love yourself and be proud of your... Wow. At saka, baka naman yung iba dyan, ang single and available. Sa pangluto at saka walang halong fertilizer, chemical, complex sa bakuna, organic sa organic, alam baka naman. Oo. So nakikinig mga kababayan, baka may gusto sa inyong magmahal, mag-apply at magmahal kay Pauline. Kompleto sa bakuna. Kompleto sa bakuna at pagmamahal. Saan pa? Tipos. Ano pang hahanapin nyo? Siya na ang lahat sa inyo. Kaya don't forget to subscribe mga kababayan. Oh my God, love it. Taob. Taob na taob. Super taob. Tabet! Hindi ka kinain ng soft drinks ha, sumakin tubig. Drink water, hindi puro soft drinks. Alam na, baka magka-diabetes. Love your health too. Ano lang, puro love yourself. Love yourself. Ano naman, prevention is better than cure. Kaya, Magtubig na ha. tama! At mga guys, don't forget to subscribe and click the notification bell below para maging updated kayo sa susunod na video ko! Salamat! Okay. Bye-bye.